Magandang araw. Ang tutorial ko po ngayon ay tungkol sa kung paano lagyan ng zoom in, zoom out ang isang PowerPoint presentation. Kailangan muna nating may PowerPoint. At yung PowerPoint na yon, kailangan may mga laman na yung slides. Ayan. At kailangan din, ang bawat slide ay meron na siyang animations. Katulad po nitong ginawa ko. May mga animation na po yan para mamaya ready na siya doon sa ilalagyan o sa lalagyan natin ng zoom in, zoom out. So, kapag ready na po yan, dyan sa mga slides na yan, mayroon po kasi ako dyang 10 slides. Pipili ka lang po dyan ng isang slide kung saan mo gustong ilagay yung zoom in, zoom out. Sa akin po kasi nasa slide number 4. Kasi yung slide number 1 ko, yung pinaka-topic ko, tas introduction ko, tas yung content ng discussion ko. So, sa slide number 4 ako nagsimula, or dyan ako maglalagay ng zoom in, zoom out. So, ang topic kong group dynamics, categorized na po siya sa 4 na subtopics. So, yung group, depende po kung anong gusto nyo. Kung circle po, depende kung anong gusto nyo yung shape. Sa akin kasi circle. So, yung group ko po, ang laman po niyan is nasa slide number 5. Yung characteristics ko naman, nasa slide number 6. Tapos, yung aking group dynamics naman, nasa slide number 7. So, paano ba natin pagandahin yan? Hindi na tayo pindot ng pindot or click ng click. So, i-apply natin yung zoom in, zoom out. Itong group dynamics ko hanggang group dynamics ko, may zoom in, zoom out na siya. I-try natin. Ayan. Para dyan lang tayo pindot ng pindot habang nagpe-present tayo. Maganda po kasi ito during presentation mo sa mga Google Meet. So, ayan. So, paano ibalik? Click mo lang yung group. Try natin tong characteristics. Pag pinindot mo lang yan, may lalabas na yung discussion mo. Then, balik ka ulit doon. Pindutin yung circle. Katulad din ng group dynamics. Ayan. May mga animation na yan. Kaya sabi ko kanina, naka-ready na dapat yung animations mo. Ayan. Bago mo lagyan ng zoom in, zoom out. So, ibalik natin sa dati. Pindutin lang natin yung group dynamics. Ang wala ko pa pong laman dyan is yung principle. So, paano natin lagyan ng zoom in, zoom out? Okay, pakita ko po. Since principles na lang ang wala ko dyang application ng zoom in, zoom out, ito yung lalagyan natin. So, first, right-click mo lang po siya. Then, hanapin mo po itong Save as Picture. Click mo yan. Punta ka po doon sa folder. May ginawa na po kasi akong folder. Kanina bago ako gumawa ng PowerPoint, nag-create na rin ako ng folder. Nilagyan ko ng Dynamics. So, pangalanan natin yan na Principles para hindi tayo malito mamaya. Principles. Ayan, then save. Nakasave po yan sa desktop. Ayan, tingnan natin. Andito siya. So, after nating i-save, right-click lang po yung circle na principles, then copy, ipe-paste mo na po yan doon sa slide number 8. Yan, principles of group dynamics. Diyan natin i-save yung circle. So, hanap lang po tayo dyan ng space kung saan hindi matabunan yung ating discussions. Ayan, pwedeng liitan. Ayan. Then, after natin yan, balik tayo dun sa slide number 4. Then, i-click natin yung bilog na principles or circle. I-delete po natin yan. After nating i-delete, punta ka po sa
insert, ayan, and then zoom, slide zoom, tapos hanapin mo po yung slide number 8 kung saan nandoon yung principles, ayan, check mo lang po yan, then insert. So, andyan na po yan. Then, liitan lang natin. So, pangit naman kung yan ang nakalagay, lahat ng kasamahan niya i-circle, tas ito, yung slide mismo ang nakalagay. So, paano natin itago yan sa loob ng circle? So, ang gagawin natin, i-click natin yung format. Itong nasa taas. And then, i-check natin tong return to zoom. Ayan, nakikita po ba? I-check natin. Naka-check na siya. Kapag naka-check na po yan, may makikita kayong number 8 dito. Ibig sabihin, yung slide number 8 ang laman ng circle. So, kapag na-check na yan, yung katabi niya, meron dyang change image. Papalitan natin yung square na circle. Pindutin natin yan. Select from a file. Ito yung folder na nasa desktop. Ayan, na may dynamics. Hanapin natin yung principles na sinave natin kanina. Ayan. Then, insert. Ayan. So, circle na po ang makikita. Hindi na yung slide mismo ng number 8. Ayan. So, ayusin lang po natin. So, itry natin kung gagana yung ginawa nating zoom in, zoom out. So, pindutin natin yung slideshow. Okay. Pindutin natin principles. Ayan na siya. Okay. Paano ibalik? Pindutin lang yung principles. Okay na po. Iyon lang po. Thank you.